Hello, ako nga pala si Lancelot. Guys, ngayon tuturo kayo kung paano gamitin tong si Lancelot. Okay, so maglagay tayo dito ng Laila. So explain ko na sa inyo yung mga skills niya. So para sa mga nalilito, actually siguro dapat 15 games, no? 15 to 20 games bago mo magama yung skill niya. Yung mga skills niya, skill combination niya. Tapos I think mga 50 games master mo na ito eh. So lagay tayo dito ng normal bot. Ayan. So pinaka crucial dito talaga is yung kanyang first skill. Kasi yung first skill niya only yan. Hanggat tumatama sa panibagong hero, panibagong minion. Sobrang OP niya. Yung daming dash. So, for example, makikita nyo. Tumama ako dun sa Layla. Tumama uli ako. So, nakawala yung cooldown. Tapos tatama uli ako dun. Tapos meron pa ako isa. Tapos may cooldown ulit. No? So, pwede mag-dash-dash lang talaga. Tapos yung cooldown nun is actually yung mark niya. Parang saglit lang din talaga. So, ayun. So, yun yung isa. So, kung akala nyo sa hero lang gumagana yun, pwede rin sa creeps yun. Okay. Pwede rin dito yun sa buff. No, sa buff. Dito nyo. Meron pa rin. Pwede rin sa minions. So, pwede tayo dun sa minions. Makikita nyo. Tama dun. So, ayun mga Cardi. So, parehas may mark. No? So, kahit pa paano. Diba? Naging dalawa yung dash na. So, doon naman tayo. So, actually, situational yan. Skill combination. Pero isa sa mga talagang pwedeng gawin, no, na pangombo, dito natin gawin kay Layla. So, pwedeng second skill para may slow. Tapos first, ulti, tapos first ulit. Diba? So, sobrang happy nun. Tapos sa healing split tayo, kita nyo naman may heal. So, lagay natin sa, kapag ganyan naging, pag yan, nandyan, naging kadikit mo siyang ganyan, hindi siya tatama. O, kaya nangyari kanina. So, kailangan talaga is, meron ka pa rin distance. No? May distance ka pa rin away sa kanya para tumama yung inyong thorn throws or yung second skill. Actually, mali ito. Mahaba naman yung range niya. Sobrang haba naman ng range nung... Mas maganda sana kung nandun sa gitna. So, mas mabilis siya mag-clear ng minion wave. Tapos, mas mabilis ka makapag-dash and dash. Actually, dali na talaga itong gamitin. No? Sobrang bursting kasi ng damage. For example, yan. Tayo natin mawala yung cooldown. Yan, tatlo yan. Tatlong tao yan. So, diba? Kung makikita nyo, diba? So, tapos may isa ka pang dash. So, talagang secure kill talaga dahil dun nga sa only dash na first kill. So, sobrang dali lang niya gamitin. Medyo nakakalito lang at first. So, sobrang nakakalito lang siya at first. Dahil nga dun sa mark, talagang kailangan din mabilis na talaga yung mata mo. No? Pero kung hindi mabilis yung mata mo, medyo hirapin ka rin talaga. Yung phantom execution. Tapos sa pag-clear naman ng buff, sobrang bilis lang din. So makikita yung level 10, ganoon na lang kabilis tayo mag-clear ng or mag-secure ng jungle. Sobrang dali lang din talaga kasi mag-secure ng jungle dito. Sabi nga ni Doggy, di ba? Sobrang dali. And mahirap talaga siyang nakikita yun naman yung pagiging burst nung kanyang second skill. So sobrang hapli na. Okay, sobrang hapli na nung kanyang skills. So yung passive niya kasi mentras gumagamit ka ng skill bumababa or nag-increase yung damage niya. So up to 30%. So up to 30%. Sobrang hapli ng mga cards. Kung i-imagine nyo ang hapli nung nangyari. So ito yung item ko sa kanya. No, so ayan. Tapos talagyan lang ng rose gold nature sa dulo. Rose gold nature. Yung nakadali. First, second, ulti. Okay, ganun lang kadali. Sobrang dali mong micro dito. No, pwede rin yung yung queen swings. Depende sa multi. No, pero pag lang, ginagamit ko lang yung queen swings kapag may esme yung kalaban. Kasi delikado kapag may rose gold. So, kailangan talaga queen swings. So yun mga RG, sana gusto nyo yung video. Okay, so ganoon lang kadali gamitin to si Lance. So mahalaga spam lang kayo ng inyong first skill. Kasi kapag di na spam yun, hindi nyo siya may utilize talaga. At least kahit pa paano tatlong beses yung magamit yung first skill niya at most. Or at least rather. So, pero ayun nga mga ka-RG, no? So hanggang sa muli ako sa verse ngayon, sana gusto yung video. Booyah!